Ayan, so welcome sa ating part 2 ng Module 4, Work Habits and Conduct. Last time, nagbigay na ako ng part 1 about biodata and application letter. Okay? So, ituloy lang natin yung ating part 2. Activity 3, the job interview. Ano yung objectives natin dito sa activity na to? Identify the main parts of an interview and tips to keep in mind while being interviewed. Aalamin natin yung mga parte ng interview, pati yung mga tips na kailangan na isaisip natin habang tayo ay ini-interview. Okay, next. Recognize typical questions asked during a job interview. Ano yung mga aalamin din natin kung ano yung mga questions na madalas na itanong kapag ka may interview. Demonstrate proper demeanor during a job interview. Ano ba yung mga dapat na iasal o iugali, ipakita kapag ka merong interview. Okay? O habang ini-interview. So, ilang minutes ba ang recommended para matapos natin yung activity na ito? So, ang sabi ni module dyan, 242 to 300 minutes. Ayan, medyo mahaba-haba ito. Okay? Now that you know the main elements of a biodata and application letter, it is time to discuss and practice being interviewed. So, aalamin natin ngayon, at saka papracticein natin ngayon kung paano yung actual na interview. Pero bago yan, we will start a fun quiz to see how much you already know about interview techniques. Ayan, fun quiz lang naman siya. This is not a test. Just give quick responses by putting X, check after good interview behavior, and X after a bad interview behavior. So, check kapag ka good interview behavior yun, okay? At X naman kung yun ay isang bad interview behavior. Ano yung mga interview behaviors na binigay ni module? Letter A, if you do not like a question at an interview, you should act as if you did not hear the question. Kung hindi mo daw nagustuhan yung tanong habang nasa interview, kumilos ka daw o ipakita mo na hindi mo na narinig yung tanong. Good behavior ba yon? Or bad interview behavior? So, yun ay isang bad interview behavior. Okay? Dapat kapag ikaw ay ini-interview, dapat lagi kang attentive. Hanggat maaari nga, 'di ba? Gamitin natin yung non-verbal communication, yung eye-to-eye contact, 'di ba? Pero kung ipapakita mo doon na parang hindi mo narinig yung tanong niya, edi magiging negative impression 'yon sa interviewer. 'Di ba? So kahit pa hindi mo nagustuhan yung question habang ikaw ay ini-interview, dapat ipakita mo pa rin na narinig mo yung question niya. Next is letter B. You should prepare to aggressively defend your thoughts and show some arrogance so that your leadership stands out. Ano yan sa Tagalog? Dapat kang maghanda upang agresibo na ipagtanggol ang iyong mga saloobin at ipakita ang isang kayabangan upang ang iyong pamumuno ay tumayo. Ano tumayo? Yung leadership mo ay maipakita mo. Okay? So, ibig niya sabihin dyan, maghanda ka daw ng agresibong pagsagot. Tsaka isang, yung pagsagot na arrogante o yung mayabang kapag ka magde-defend ka daw ng thoughts mo. O, pag in-interview ka. Dapat ba ganun? Syempre, hindi. Alam mo naman na ikaw ang nag-a-apply, di ba? So, hindi dapat ikaw magpapakita ng arrogance. Dapat humble ka lang, di ba? Letter C. If you cannot answer a question, it is better to give a vague answer than admitting that you do not know. Ano ba ibig sabihin nung vague? Yung vague ay hindi malinaw. O, di ba? So, kung halimbawa, tinanong ka ni interviewer, tas hindi mo masagot yung tanong niya, ano ang mas okay? Yung magbibigay ka ng hindi malinaw na sagot o aaminin mo sa kanya na hindi mo alam yung
sagot. Siyempre, mas okay na aminin mo sa kanya na hindi mo alam yung sagot doon sa tanong niya kaysa yung magbigay ka ng hindi malinaw na sagot. Kasi pati si interviewer, malilito doon o maguguluhan doon sa binigay mong sagot. Okay? So, kailangan pala, i-apply natin dito yung kasabihan na honesty is the best policy. Wala namang masama kung aaminin mo doon sa interviewer na hindi mo alam yung sagot. Diba? Nagpapakita yun na ikaw ay honest sa kanya. Hindi yung nagpe-pretend ka na alam mo yung sagot, pero ang totoo, hindi naman. Kaya magbibigay ka na lang ng hindi malinaw na sagot. So, ang sagot natin dito ay X dahil yan ay isang bad interview behavior. Letter D. If you are nervous at an interview, it is helpful to look away from the interviewer as much as you can. Kung kinakabahan ka daw sa isang pakikipanayam, mas maganda o kapaki-kapakinabang na tumingin ka daw sa malayo mula sa tagapanayam hanggat maaari. Titingin ka sa malayo, hindi ka makikipag eye-to-eye contact na sa kanya. Tama ba yon? Diba sa module 1 na napag-aralan natin, yung pagtingin sa malayo or yung hindi pakikipag eye-to-eye contact ay nagpapakita na ikaw ay hindi seryoso, hindi ka nagsasabi ng totoo. Diba? So, kapag ikaw ay ini-interview, dapat lagi kang nakikipag eye-to-eye contact. Kaya ang pagtingin sa malayo habang ikaw ay ini-interview ay hindi nakakatulong. So, yan ay bad interview behavior. Ayan. So, letter E. Keep your mobile phone on vibration mode during the interview. Occasional vibrating sounds show that you are busy and active. So, di ba sa cellphone natin, pwede naman nating iset yon on vibration. Yung ano lang siya, yung magbabibrate lang pag may tatawag or merong magte-text. Ano lang siya, manginginig lang yung phones natin, di ba? So, dito ba kapag ini-interview ka, kailangan ba yung phone mo ay nakaset sa vibration mode habang ikaw ay ini-interview? Kasi daw, yung pagpapakita ng panginginig ng cellphone mo o kaya yung tunog lang na nanginginig yung cellphone mo ay nagpapakita na ikaw daw ay abala, ikaw ay busy at saka active. Anong sagot natin dyan? Of course, check yan. Di ba nga kapag ini-interview tayo, dapat laging naka-vibrate mode lang yung ating mga mobile phones. Kasi kapag may tunog yan, ay maaaring ma-distract ikaw at saka yung interviewer. Kaya kapag kasi yung pag-vibrate, occasional vibration lang yung nangyayari doon sa cellphone mo, okay, nagpapakita lang naman yun na ikaw ay active and busy. Sa trabaho, magandang implication yun. Bakit? Kasi malalaman ni interviewer na ikaw ay aktibo. 'Di ba? Halimbawa, nakapasok ka na sa work na yun, pagka naka-vibration mode lang yun, ibig sabihin, tinatanggap mo pa rin yung mga text sa'yo, yung mga information na papasok sa'yo sa cellphone mo. Okay? At saka willing ka pa rin na yung line mo ay open. Okay? Busy ka nga kasi hindi walang sounds at active ka kasi patuloy pa rin yung pagtanggap mo nung mga parating na text messages or call. Ayan. So, minsan kasi yung tunog, yung vibration, o yung vibration mode sa cellphone ay nakakatulong din yon, 'di ba? To avoid distractions din. Okay. Next is letter F. If you stop by a possible place of employment to ask if they have job openings, you should behave as you would in an interview. Kung huminto ka daw sa isang posibleng lugar ng trabaho upang tanungin kung mayroon silang mga bakanteng trabaho, dapat kumilos ka rin daw tulad ng gagawin mo sa isang pakikipanayam or interview.
Yun ba ay good interview behavior or isang bad interview behavior? Of course, it's a good interview behavior. Bakit? Kasi halimbawa napadaan ka lang doon sa isang lugar, isang possible place of employment, tapos magtatanong ka lang kung may job opening sila. Dapat ang mag-behave ka na para kang nag-a-apply na ng trabaho. Kasi paano kung halimbawa nagustuhan mo pala yung job postings nila, job openings nila doon. Tapos na kapag decide ka na gusto mo nang mag-apply doon ng trabaho. Tapos binara-bara mo, naging arrogante ka sa pagtanong sa kanila. Matatandaan ka ngayon na pinagtanungan mo, di ba? Yun yung impression sa'yo, ito bastos itong magtanong. Huwag niyong tanggapin yan dito. Di gaganunin ka na ngayon ng mga taong nandoon sa place na yon, di ba? So dapat maintain mo pa rin yung pagiging kalmado, yung humility dapat nandun pa rin. Okay? You should act na parang kang ini-interview. 'Di ba? Kapag ka ini-interview dapat kalmado, 'di ba? Tapos malumanay lang yung boses nila. Ayun. So, reflect on previous job interviews. What was it like? What went well and what did not? If you do not have previous experience, you may leave this section blank. So, reflect mo daw o mag-reflect ka, magnilay-nilay ka doon sa mga nakaraang interviews na naranasan mo, job interviews. Paano daw yung nangyari? Ano yung naging maganda? Ano yung mga hindi magandang karanasan mo? Okay? Pwede mo siyang ilagay dyan sa space provided. Pero kung halimbawa wala ka namang naranasang job interviews before, it's okay to leave this section blank. Ayan. And then, read processes and tips during job interview on the next pages. Ayan. So, pag-uusapan na natin yung mga proseso at saka yung tips habang may job interview. Okay. Idagdag ko lang ito. So, sino ba yung mga persons involved sa interview? Ayan. So, dalawa yan. Isang interviewee at isang interviewer. Okay? Si interviewee, siya yung tinatanong. O siya yung sumasagot ng tanong. Okay? Sa pag-a-apply, siya yung nag-a-apply ng trabaho. Okay? Siya yung gustong pumasok doon sa isang kumpanya o sa isang trabaho. Si interviewer, siya yung nagtatanong kay interviewee. Okay? Siya yung nagbibigay ng questions. Pwedeng siya yung boss. Pwede rin naman na siya yung HR ng isang workplace na yon, or isang designated na tao na siya yung assigned para mag-interview ng mga aplikante. Okay? So, dalawa yung involved sa interview. Si interviewee at saka si interviewer. Ulitin ko ha, si interviewer yung nagtatanong ng questions kay interviewee. Si interviewee ang sumasagot ng questions ni interviewer. Mahalaga yung dalawang yan kapag meron tayong interview. Kapag marami namang ini-interview, ang tawag naman doon ay group interview. Okay? Pero kadalasan pag job interview, yan ay individual interview o isa-isa. Next ay yung 4.6 sa page 23. Processes and tips during a job interview. A job interview is an opportunity for the employer to find out more about you, your education, yung work background mo, yung mga interest mo, personality, and for you to find out more about the employer, business, company, organization, and the specific job to which you are applying. Ayan. So, magandang opportunity ang job interview kasi mas
magkakaroon ka ng more knowledge doon sa taong ini-interview, doon sa aplikante. At the same time, ikaw na nag-a-apply ka, malalaman mo rin yung background nung ina-applyan mong trabaho. 'Di ba? Kasi may mga impormasyon tayo na nakasulat lang sa biodata or resume natin at application letter na hindi alam ng mga employer. Kaya kinakailangan talaga magkaroon ng job interview. Okay? 'Di ba ganun din naman pag nag-enroll kayo sa ALS? Okay? 'Di ba? Meron din kayong diagnostic test, yung FLT, Functional Literacy Test, kung saan tinetest ni teacher yung inyong listening and speaking skills sa pamamagitan ng interview. O kaya, pagpapasok kayo kay ma'am, tatanungin niya, anong grade ka natapos? Anong grade yung hinintuan mo? Ilan kayo magkakapatid? O, marami siyang tinatanong sa iyo na wala doon sa personal information sheet mo o kaya wala doon sa enrollment form mo. O, diba? So, parang ang pagpasok sa ALS pala ay parang isang job interview rin, diba? Meron ding background check na ginagawa si teacher. Okay? In general, there are 3 main parts to the interview. Ano yung 3 parte na yon? The opening, the body, and the closing. Aba, parang essay din pala ito, ano? Pero pasalita nga lang yung proseso niya. May opening, simula, may body, may katawan, at may closing o yung ending niya. Okay, let's discuss these parts. Opening. Ano yung nilalaman ng opening? Siyempre, nandun yung greetings, introductions, tapos si employer, states niya yung purpose of the interview. So, ano ba yung greetings? Hello, good day, good morning. Yan. At tapos magpapakilala sa'yo. Diba? Ikaw rin magpapakilala ka. I am, ganito, ganyan. I live at ganito. So, yun yung mga possible na introductions mo. And then, si employer o yung nag-i-interview sa'yo, si interviewer, i-state niya yung purpose ng interview. Sasabihin niya sa'yo, itong interview na to ay ang kailangan kong malaman, yung ganito, ganyan. So, yun. I-state niya kung bakit kanya pinatawag for interview. Ano yung dahilan? Yan. Next ay yung body o yung katawan o yung gitna. Eto na yon. Interviewer asks questions. Eto na yung nagtatanong na siya. Okay, ano yung mga typical questions na tinatanong during an interview? Una, tell me about yourself. Magsabi ka ng tungkol sa'yo. Oh, syempre, ang tip ko lang din dyan, huwag ka magsasabi ng sobrang personal na buhay mo. Magsabi ka dyan ng yung sa palagay mo ay makakatulong sa iyo sa trabaho. Yung mga katangian mo. Di ba na-identify mo na yung strengths mo sa Module 1, Personal Development? So, pwede mong sabihin yun sa kanya habang sumasagot ka sa mga questions niya. Di ba? What qualities and skills do you have that will help you perform this job? Ano daw yung mga katangian mo at kakayahan mo na meron ka na makakatulong doon sa ina-applyan mong trabaho? So, sabihin mo na doon. Di ba? So, remember, tandaan yung mga nilista nyo sa Module 1, makakatulong yun sa inyo dito sa pagsagot ng interview questions. Letter C. What previous experiences do you have that are related to this position? Ano daw yung mga nakaraang karanasan mo na may kaugnayan dun sa ina-applyan mong posisyon? No? Halimbawa, nag-a-apply ka as computer technician. Meron ka bang experience sa basic troubleshooting ng computer? Meron ka bang experience before kung paano mag-operate ng computer? So, pwede mong i-state yun na may kaugnayan doon sa ina-applyan mong trabaho. Okay? Describe the responsibilities you had in your previous job. Oh. So, kung meron kang sinabi dito kay letter C na experience mo, kailangan i-describe mo kung ano yung na-experience mo. Hindi pwedeng ganun lang. Okay? Kasi kapag dinescribe mo yan, nagbigay ka ng konting paliwanag dyan,
magkakaroon na ngayon ng background si employer o si interviewer kung ano ngayon yung mga naranasan mo or mga na-encounter mo doon sa previous job mo. Diba? Are you familiar with this company, business organization? So, familiar ka daw ba doon sa kumpanya nila or yung business nila or yung organization nila? Diba? So, usually naman kapag kaganyan yung mga tinatanong, di ba bago ka mag-apply, dapat, di ba bina-background check mo muna, ano ba tong kumpanyang ito, ano ba tong business na to, ano ba tong organization na to, ano ang kanilang mga hinahanap, ano ang kanilang nature ng trabaho. So, kung tinanong ka halimbawa ni interviewer ng mga ganyan, pwede mong sabihin yung totoo na ikaw ay familiar doon sa kanilang business or organization. Okay? How did you learn about this company, business, or organization? Oh, tell them the truth. Nabasa ko, ni-refer lang ako ng friend ko, diba? O kaya, nag-search ako sa internet. So, pwede yun yung sabihin sa kanila. Why do you want this job? Bakit gusto mo itong trabahong to? O yan. Dito kadalasan, nakasubok na ako mag-interview Kadalasan yung mga sumasagot dyan, nambobola Mahalata naman ni interviewer kung nambobola lang yung interviewee. Diba? Depende sa sagot kasi yan Pero ang suggestion ko, dapat magpakatotoo kayo kung bakit gusto niyo ng trabahong yon. Pwedeng sabihin mo dyan, kasi meron na akong experience. Tsaka sabihin mo, yan lang yung trabahong alam mo. Pwede naman yun, diba? O kaya, dahil sa trabahong yan, yan lang ang alam ko, matutulungan ko yung family ko. O, diba? Ganon. Hindi yung magsasabi ka ng kung ano-anong mga palabok. O, diba? Yung mga wala namang kwenta. O, mahalata yun ni interviewer na nambubola ka lang o kaya nagsisinungaling ka. Basta lang gusto mo lang makapasok ng trabaho. Ganon. Ayun. Next. What are your strengths and weaknesses? O, see, lumabas na dito sa body ng interview, yung strengths and weaknesses na na-identify na ninyo sa Module 1, Personal Development. Bakit hinahanap yan sa isang business or organization? Kasi, kapag nakalaman nila na yan pala ang kalakasan mo, hindi magiging asset ka nila. Malamang yung skills mo, yung kaalaman mo, yung knowledge mo, ay magagamit nila. Diba? Yung weaknesses naman, malalaman din nila kung alin dun yung mga hindi mo kayang gawin. Diba? Pero meron ding mga, may mga tips din sa YouTube na manood kayo minsan na, may steps dyan. Steps ba yun? Or meron silang advice kung paano mo i-state yung strength mo at weaknesses mo. Diba? So, mamaya meron kayong makikitang video tungkol doon. Papakita ko sa inyo yung actual question and answer ng job interview. And then letter I, why should we hire you? Ito yung kadalasang tinatanong, bakit kailangan kitang tanggapin dito sa kumpanya ko, sa business ko, sa organization ko? O, diba? So, imagine, kung 10 kayong nag-a-apply, bakit kailangan ikaw ang i-hire ko? O yan. So ako noon, naalala ko, nag-apply ako as mobile teacher ng ALS sa aming division. Tinanong ako ng isang aking supervisor, bakit sa 7 nag-apply, ako yung last na tinanong, bakit ikaw ang kailangan kong tanggapin? So, ang sagot ko sa kanya, kasi sa palagay ko marami akong matutulungang mga estudyante. Magagamit ko yung nalalaman ko para ma-share ko sa kanila at saka willing akong mag-sacrifice ng time and effort para sa kanila. So, yun. Ewan ko, nagustuhan yata ni supervisor yung aking sagot. So, sa inyong lingkod, tingnan nyo, nandito na. Ako na po ay isang mobile teacher ngayon. Ayan. Once the interviewer is finished asking questions, he or she might ask you if you have any particular questions about the job or the organization. So, bibigyan ka ngayon ng chance ni interviewer na magtanong sa kanya ng questions. And feel free to ask your question.
Okay? Halimbawa, gusto mong malaman yung shift, yung nature ng work, yung schedule, yung sahod, yung overtime, yung benefits. Pwede mong itanong yun sa kanila kasi it's your privilege. 'Di ba? Tsaka nagsabi na nga sa'yo si interviewer na pwede ka magtanong. So, make use of it. 'Di ba? Okay. And then the last part ng interview, yung closing. So, pagkatapos nyo mag-question and answer portion, syempre may closing doon. The interviewer thanks you, provides information on the next steps on the hiring process, and says goodbye, shakes hands. So, halimbawa, natapos na kayo magtanungan, portion, magbibigay na siya ngayon ng susunod mong gagawin. Ano na? O, magpa-medical ka na. Ito na yung next step mo. Pumunta ka na sa ganito, ganyan, ganyan. Okay? Pakuhanin ka na ng requirements mo. Magpasa ka na ng NBI, magpasa ka na kung ano pa na requirements na hihingiin niya. Okay? And then, magsasabi na siya ng goodbye and mag-shake hands. O, di ba, non-verbal yon yung shake hands, di ba? Ibig sabihin, kino-congratulate ka niya na good job. The interviewee also thanks the interviewer and expresses interest and enthusiasm regarding the next step. Yun. So, syempre, si interviewee o yung aplikante, magpapasalamat din siya doon kay interviewer. Ay, maraming salamat po. Ayan. Gustong-gusto ko po talaga itong trabaho. So, masayang-masaya po ako. Yun. Pwede mong sabihin yun. Okay? If the interviewer does not have a copy of your curriculum vitae, yung CV curriculum vitae yun or yung biodata with your contact information, make sure to provide one before leaving. Kasi yun yung paraan niya para makontak ka niya. Masabi niya sa'yo kung ano yung next step mo. Never leave the organization or the interviewer na wala kang contact number. Okay? Paano kanila kukontakin? Yung pala, tanggap ka na, tapos hindi kanila makontak. O, diba? So, lagi mong i-check yun. Kung wala silang copy ng iyong resume or nung biodata mo, magbigay ka ng iyong contact information. Now, let's talk about the tips during a job interview. Ayan. Ano ba yung mga pwede nating gawin habang meron tayong job interview? Before the interview, o bago daw yung interview, learn as much as you can about the organization or business to which you are applying for a job. What do they do? Where? Saan daw? Gaano kalaki? Sino yung kanilang mga kliyente? Katulad nga nung nabanggit ko kanina, dapat nagba-background check ka muna doon sa ina-applyan mong trabaho. Diba? Baka kasi may hidden agenda pala yung organization na yon, tapos yun pala yung napasukan ng trabaho. Diba? Maraming ganyan yung kala nila eto na yung ginagawa nilang trabaho, pero pagpasok nila doon sa mismong organization or sa mismong company, iba pala yung ginagawa nilang trabaho, iba yung nature of work nila. Diba? So dapat be careful din sa pagpili nung a-applyan. Dapat legit, 'di ba? Yun yung tawag natin na sure. Okay? Think about how your previous experience, schooling, and activities will help you perform the job to which you are applying. So, i-consider mo yung mga naranasan mo before, yung work experiences mo, yung pinag-aralan mo, pati yung mga activities na ginagawa mo, na makakatulong doon sa ina-applyan mong trabaho. Kasi kung wala kang experience doon, tapos ang mga kasabayan mo na libawa wala kang experience, marami kang kasabay na may experience na about doon sa trabahong ina-applyan, sino ipa-prioritize? Syempre yung may mga experience, 'di ba? O kaya naman, pag tinanong ka, ano bang alam mo sa ginagawa ng trabaho dito? Tapos wala ka palang idea, wala ka ring alam, hindi rin akma yung iyong experience, pati yung pinag-aralan mo, hindi ka rin nakagawa ng activities. Sa palagay mo ba, makakapag-perform ka na maayos doon sa ina-applyan mong trabaho? Di ba hindi? So, dapat ang gagawin mo, i-check mo rin muna yung sarili mo. Kung sa palagay mo ba, pwede ka doon sa trabahong yun.
Next, dress appropriately for the interview. Neat, clean clothing, and shoes. Diba sa module 2, interpersonal communication, meron tayong yung non-verbal, yung attire, kasama yun, diba? So, pagka ikaw ay pumunta sa interview na wearing neat, tsaka clean clothing and shoes, ibig sabihin nun, maganda yung impression sa'yo nun. Yung iba nga, di ba, nagko-coat pa, di ba? Pero kung walang coat, okay lang naman, basta malinis, hindi yung gusot-gusot yung damit. Yun. Kasi yung attire mo, kaagad yun nakakapag-draw ng impression kaagad yun Di ba? You should dress appropriately. Allow plenty of time to get to the interview. Ayan. Dapat magbigay ka ng extra time, hindi yung saktong-sakto lang. Diba? Halimbawa, ang oras ng interview mo ay 10. Pupunta ka, babiyahe ka pa lang, ay 10. O kaya 5 minutes before 10, tsaka ka lang pupunta. No. Kahit na mag-antay ka doon ng 10 to 30 minutes, it's okay. Basta kailangan mag-show up ka doon, mas maaga doon sa naiset na time. Diba? Bring copies of your curriculum vitae, or yung biodata mo, or yung resume, and a list of references, names, addresses, and phone numbers. Bakit? Kasi maaaring yung organization na yon or yung company na yon ay may naka-assign dito sa mga records, then yung nag-interview sa'yo, walang hawak na record mo. So, kung meron kang kopya ng iyong biodata or resume, pwede mo na siyang mabigyan kaagad, di ba? Meron na siya kaagad copy. So, makakatulong din yon. Okay? And write down questions you may have for the interviewer. So, pwede mong isulat yung mga gusto mong itanong para kapag ka-inopen ni interviewer yung nagbigay siya ng time para magtanong ka, pwede mo na itanong yung questions mo. Diba? Nakakatulong din yan yung naglilista ka ng itatanong mo sa interviewer. Kasi para iwas, iwas utal-utal kapag ka nag-start na yung inyong interview. Kasi meron ka ng questions prepared na. Okay. During the interview, greet the interviewer properly. Handshake. Ayan. Pero di ba ngayon, bawal ang handshake kasi gawa nga nung pandemic. Pero usually, ang ginagawa pag kami interview, nag-handshake. Diba? O kaya, good morning, yun, yung medyo tumatango yung ulo. Good morning, good day, yun. Kung hindi nagpapa-handshake si interviewer. Then, speak slowly and clearly. Dapat daw mabagal lang at malinaw. Okay? Think before speaking. Of course, mamaya hindi mo pinag-iisipan yung mga sinasabi mo. Salita ka lang ng salita, baka kung ano masabi mo. Diba? Kaya think before speaking. Then, be respectful. Be a good listener. Oh, nandito na. Mga pinag-aralan na natin to sa modules 1, 2, 3 Diba? Wait until the interviewer has finished talking before you respond. Oh, wag kang sabat ng sabat. Diba? And then, stay calm. Kalmado lang dapat. Ask the interviewer to repeat or rephrase a question if you have not fully understood it. So, pwede mo ipaulit sa interviewer yung question. Minsan kasi hindi maiwasan yon, mabilis nagsalita si interviewer o kaya biglang nagkaroon ng ingay, hindi mo na naintindihan yung question. So, pwede mong ipaulit sa kanya or ipa-rephrase yung question para maintindihan mo. If you do not know the answer to a question, be honest and let the interviewer know why. Ayun, ito na yung sinasabi ko kanina. Kung hindi mo alam yung sagot sa tanong niya, maging totoo ka. Tapos sabihin mo sa kanya kung bakit ganun yung sagot mo. Diba? Be honest in your answers, but present any negative experiences in a positive light or as lessons learned. So, halimbawa, tinanong kanya about your previous experiences, hindi maganda yung naging experience mo doon. Pwede mong sabihin, pagandahin mo ngayon yun. Paano mo sasabihin yun? Gawin mong mga positibo yung naranasan mong negatibo nung nakaraan. Kumbaga sasabihin mo na,
natutunan ko doon sa experience ko na kailangan ko palang ganito, ganyan. Kumbaga natuto ka na ipapakita mo doon sa interviewer na hindi mo na uulitin yung parehong mistake mo doon sa nakaraang trabaho mo. Diba? So, yun yung sinasabi niya dito na you present any negative experiences in a positive light or as lessons learned. O, diba? Then, present yourself as being confident that you can do the job. Yun. So, kailangan makita rin ni employer o ni interviewer na confident ka na kayang-kaya mong gawin yung trabahong yun. Okay? Hindi yung yung nahihiya ka, hindi yung parang pinapakita mo na wala kang alam doon sa trabaho, di ba? Be confident, lalo na kung alam mo naman na sa sarili mo na kayang-kaya mong gawin yung trabaho. Shake the interviewer's hands at the end and thank him or her for meeting with you to discuss the position. Ayan, so, di ba nung opening, nag-shake kayo ng hands. Tapos, syempre, mag-shake ka rin ng hands ulit. Tsaka, magpasalamat ka sa kanya for meeting you. Di ba? Pasalamat ka kasi in-interview ka niya. Yun. Okay. And then, after the interview, send a thank you letter by post or email if appropriate. O, kung naaayon, pwede kang mag-send sa kanila ng thank you letter through email. Kaya, ng post, salamat sa ganito, ganyan, thank you. Pero kung hindi naman kailangan, no need na. Yung handshake na mismo, at saka yung goodbyes and thanks, yung ginawa nyo na after the question and answer portion, is enough na. Okay? Follow up with a phone call after a week if appropriate. So, pag sinabi ni interviewer na tawagan ka na lang namin ng ganito, ganyan. O, yun. So, pwede ka mag-follow up after a week. Okay? So, malalaman mo doon kung ikaw ba ay tanggap o hindi. Kasi may ibang mga company or organizations na kapag nag-apply ka, sasabihin ka agad nila sa'yo yung result. Tanggap ka na. Yung iba naman, hindi. Pag-aantayin ka pa. Note, may note dito si Mojul. These are examples of things that may be helpful to do after an interview. But what is expected and appropriate to do after an interview may vary by industry or sector. It may be helpful to hear advice from people who work in similar jobs. So, yung sinasabi niya dito na follow up, send thank you letter, depende yan doon sa sa industry or sector na ina-applyan ninyo. So, pwede nga magtanong kayo ng nagtatrabaho doon kung paano yung follow up nung application doon. 'Di ba? Para mabigyan nila kayo ng idea. Okay, so sabi nga natin, 'di ba, case to case basis naman din 'yan. Depende rin sa ina-applyan. Okay. Sa page 25, meron tayo doon na let's exercise. To grow your interview skills, you will get to practice 3 rounds o 3 rounds daw of interview in this activity. The first round, you will interview yourself in the mirror. O, unang round, ikaw lang ang mag-i-interview sa sarili mo, haharap ka sa salamin. Okay? The second round, you will practice with a family member or a friend. And the third round, you will ask a professional whom you know well in your community to do a mock interview with you. Let's get started. So, dito sa round 3, pwedeng si teacher ang kunin mo dito o kaya pwedeng barangay staff or pwedeng may kakilala ka na professional para i-test yung iyong interview skills, 'di ba? Ulit tatlong rounds ito. Una, interview mo muna yung sarili mo in the mirror. Pwedeng i-record mo to ha. Tapos, itago mo muna yung file kukunin ni teacher. And then, yung second round, magpa-practice ka na ngayon with the family member. Isang interviewer at isang interviewee. Pwede rin kayo mag-change roles kung gusto mo. Para ma-experience mo rin yung kung paano maging interviewer. And then the third round, eto na, kailangan may professional
a company, may companion ka. Pwedeng si teacher nga, pwede nga kung sino man doon sa inyong community. Okay. Note the details of the job that you are applying for below. Ano ba yung details ng job na ina-applyan mo? Siyempre, yung pangalan ni boss, pangalan ng company, ano pa ba yung mga nandyan? Or any information doon sa job or sa posisyon na ina-applyan mo. Okay? So, isulat mo dyan sa space provided. Okay. Now, write your answers to the potential interview questions in the space below. Di ba na daanan na natin kanina yan? Yung mga typical interview questions kanina. Tell me about yourself. What qualities and skills do you have? Ayan. So, isusulat mo lang yung mga questions dyan. Ayan. Once you finish writing down the answers to all questions, review the tips during a job interview again and practice interviewing yourself in the mirror. O, review mo daw yung mga napag-aralan nating tips kanina during a job interview. Tapos, marap ka ulit sa salamin. You can also record yourself using a phone camera if that is possible. And then, reflect on how you did in the exercise. Make a note of what went well, what can be better, and how to improve them in the space below. Feel free to go back and revise the answers to the questions if needed. So, di ba ginawa mo na yung exercise kanina, yung 3 rounds? Ano sa palagay mo yung okay doon, alin ang hindi okay, ano yung mga kailangan mo i-improve, di ba? So, isulat mo dyan sa space provided. Halimbawa, yung way na pagsasalita mo, natatawa ka, o kaya naiilang ka, nahihiya ka, hindi mo alam kung paano mo sasagutin yung question. So, pwede mong i-note yan dyan. Okay? Wala namang masama. Ilalagay mo dyan. Sabi ko nga, di ba, be honest. Okay? Basta isulat mo dyan kung ano yung mga okay. Diba? Okay dyan. Okay yung iyong pagsagot. Tamang-tama lang. Yun. Pwede mo ilagay dyan. Sa page 27 naman, yung think about it, ask a family member or a friend to be a practice partner for the job interview. If you are doing the practice interview face-to-face or via video call, you should dress up accordingly to truly depict an actual job interview. So, ang interview kasi hindi naman siya laging face-to-face. Meron din namang online or virtual interview. Yung dati, ang uso kapag ka-virtual interview ay Skype. So, dati kasi nung in-interview ako, pupunta sana kami ng Singapore before, in-interview kami through Skype. Tapos, bukod sa face-to-face din sa office nila, meron ding virtual. So, pwede kayo na mag-video call, pwede rin naman ng face-to-face. Bahala kayo. Okay? Show your interview partner the details of the job and example interview questions that they can use. Yun. So, ibibigay mo yung questions kanina. Also, show them the tips during a job interview and discuss with them after the practice interview about what they think you did well. Diba? Nagsagot ka kanina ng question, sinulat mo doon yung sagot mo sa bawat questions. Pwede mong ipakita yun sa kanila para makapag-comment sila kung alin yung pwede mo pang baguhin doon na sagot. Alin doon yung, o kaya makomment ka nila, o ito okay na to, tama na to, maganda na yung sagot mo. O kaya meron pa sila idadagdag doon na pwede mong magamit. Okay? If possible, you can also reverse roles. Ito na yung sinasabi ko kanina. Pwedeng ikaw ang maging interviewer, sila naman yung interviewee, tapos change roles kayo. Ikaw ang interviewee, sila naman yung interviewer. Okay? Pwede rin naman na maging observer ka. So, 3. Diba? So, it's up to you on how will you do it. Reflect on how you did
in the second round of the interview with a family member or a friend, ask the interviewer. Make note of the key learnings and useful feedback. Ayan, yun 'di ba sa second round, kailangan mong maghanap ng family member or friend. Susulat mo naman diyan ngayon yung yung mga natutunan mo, yung reflection mo doon sa nangyaring interview. Pwede mo rin i-cite diyan na nag-enjoy ka, masaya ka sa experience na yun. Kahit na mock interview lang siya, ay dapat pala ganito ang gagawin ko. Yun, yung mga learnings mo doon, pwede mong ilagay dyan sa space provided. Okay? And remember to thank your practice interview partner for their time. Always thank them. Kasi nagbigay sila ng time sa iyo para magawa mo itong module. May nagtatanong dyan, ma'am, kailangan ko pa ba itong gawin? Yes, of course. Lahat ng activities sa module, kahit hindi namin kayo nakikita, kailangan nyo po itong gawin. Okay? So, halimbawa, natapos nyo na ito, pwedeng i-record nyo as proof. Pag hiningan namin kayo ng pruweba na ginawa nyo nga yan, meron kayong ipapakita. Diba sa review of learning goals nga natin, meron doong evidence. So, lahat ng ginawa nyo activities here na pwede nyong, pati videos na na-record nyo yung sarili ninyo can be an evidence na kayo ay gumawa. Diba? And then, in page 28, let's apply. So, as a professional in your community, whom you know well, whether they can give you or you a mock interview. So, parang ito yung round 3, diba? You might need to ask a few people before you can find someone who is available. If you are doing the mock interview face-to-face or via video call, you should dress up accordingly. Yun nga, sabi nga, dapat yung proper attire pa rin. Okay? Para, kunwari ay talagang ikaw ay nasa actual interview. Show your interview partner the details of the job and example interview questions that they can use. So, nandun na yun, di ba? Yung questions kanina, pwede mo na ipakita sa kanila yon. Please be prepared that the interviewer might ask questions outside this list. Ayan, pwede siya magtanong ng tanong na wala doon sa listahan kanina. And you will have to think on your feet. So, syempre, di ba, naglista ka na nga ng possible answers mo doon sa questions. Pwede rin siya magtanong ng wala doon. So, dapat be prepared na sagutin yung mga questions na yon kahit hindi yun nakalista doon. Diba? Be respectful at all times and do not be late since this person can possibly end up being your referee or even your employer in the future. O yun. So, kung may kakilala kayo na professional in your community, you may ask his or her help. Discuss with the interviewer after the practice interview about what they think you did well. Ito na nga, katulad ng ginagawa niya kanina, tanongin nyo ano yung maganda. Siyempre, magbibigay siya ng feedback sa inyo. Sasabihin niya, ay maganda yung pananamit mo, prepared ka, maganda yung pagsagot mo, confident ka. Yun yung mga what went well, ano yung mga nagawa mong maganda. At siyempre, sasabihin niya rin doon kung alin yung mga dapat niyang baguhin. Kaya, okay, magbibigay din siya ng suggestions kung ano yung mga pwede mo rin na isagot. O, diba? And then, eto na, remember to thank your mock interview partner for their time. Okay, so, if appropriate, you might like to send a thank you letter by post or email. Depende yan, ha? Pero kung kakilala mo naman, syempre, okay lang din naman. Mag-send ka ng thank you letter or post or email. Okay, and then reflect on how you did in the third round of interviews. Make a note of the key learnings and useful feedback. Ayan. So, nung kanina dito, eto yung sa second round. Etong sa let's apply, eto yung sa third round. Okay? 3 rounds kayo pinai-interview, di ba? Ito yung sa second round, ito yung sa third round. Dito nyo isusulat yung reflection. So, ganun din naman to. Ano lang naman yung natutunan ninyo? Key learnings. Okay.
So, bago ko tapusin itong video lesson na to, meron sa module na sinabi, excellence is not a gift, but a skill that takes practice. Ano ba yung excellence? Kahusayan. Diba? So, sabi niya dyan, ang kahusayan ay hindi isang regalo, ngunit isang kasanayan na nasasanay. Pinapractice siya, sinasanay. Kaya nga, diba, meron tayong kasabihan na practice makes perfect. Pero, hindi man perfect, excellent. Practice makes excellence. Diba? Mahusay ka. Okay? Kapag patuloy ka nagpa-practice, magiging mahusay ka. Okay? Yung kahusayan na yan ay hindi naman siya talaga gift, kundi pinapractice yan. Okay? Now that you have had several rounds of practice, you should feel good about your interview techniques. Each time you go into an interview, think about it as another practice that will make you even better next time. So, kapag nag-face-to-face na, pwedeng interviewin ka na ngayon ni teacher, makita niya kung ikaw ba talaga ay marunong na o meron ka ng interview skills. Ayan.